تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. نحمدك ربي حمد الحامدين ونشكرك شكر الشاكرين. ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Balasan Allah yang kaya watatan ron minggulalan agi kaya kia botias agi kaya Tuhan. Sama na itanong lagi kaya mga opisyal tano sa Al-Rawda bertanu ya pikir nutun lagu di pelulukan aja kotakan kirkan sa oras kadian ada mga seminar si Iko si Sari kadi Junaidah na tugita no sa time insyaallah ate di pangilay na watatanwaya si Nuri anda ino Antonio ni Maparu sudir ketanu ko mga batiya sa Quran na pundabu Tunggu na yan na ayat na materasatan naging ay walay kadiay na ngayon anak blackboard kinabi ko blackboard whiteboard ano na benda madaran dia kan ko abati sa Quran madaran na ilo tanong ko niya pikir
kakaki niya yung isawa tatanoy at yun na isa niya ka na problema kung lagi na iya kapumanggawa sa Quran ama ko prutsa natin at napakabutiya at na magpakabutiya at na dikit man pakabutiya na di pag-istarya na ko pagkumang doon na di ko makapagdaw sa kung nakabutiya at ito na isuman si umya kabutiya at di munay ha? Ito pa kayo, nakabala sa kukota. Oo. Natalagi Estado. Lagi din man na, manumang daw ako sa Tajwid, nato na manisu ilo di Macau. Di nato na mga didilan di Ibrahim. Oo, biti mga ibarat yan. Mapi paras, eh mana niyan na makabigitan sa oras, kakagigib, wala raw doon, naminduli ko yung mala grupo. Agi yung ano raw doon tanong. Ditaro, aya mo siya na niya ka na aya. Ha, niya ka na tanto. Dahil naman, nag-iwutay na rin, nag-iwutay sa minatalo sa liga ni Junaida. Ang lang mo, lumibulta ka sa kapitol na sa kanugin niya karaya-raya mo. Sa kanugin niya karaya-raya mo na yamat yan ang mga kuminta na sa katawa mo, inisiin ang tunulo ng kananan dita-dita ro. Oto. Ang iyo, na lumalategi man do. Lumalategi yung grupo niyo, musumpat. Ah, sumusumpat ako rin, no? Na ayaw to, nasa kan di mabubali-bali na tumanor iyo, tumanor, maguluan or ka, no? Lagi di magpakayo burus ka, no? Tali ko di. Ha? Oh. Kung na naman, ito hindi mo ba maging kaya isa-isa niyo, hindi kaya isa-isa niyo usor doon. Allahumma amin. Ikaw ay nga, kami namin sa kumbalang sunod. Na sumsungaran ng organisasyon niyo, hindi nang kuman yung ano raw doon, na detaro niya yuni ka po maginigod. Wala pa man, niya kapipi para sa po maginigod na ang roda. Ha? Sa magsan, nagigib man nataalim tanong na hirap ko na at na anak tinong, uli na mga membro tanong, at tigilan na mano man iluti, tugiluti nga din. Tugiluti nga din nga, kaya na yaman ang miskabo. Nakagiabuan, kenapa tanong di tugilot? O pa mga kupuniura kang man, nagawin niyo ng gulaw-la, kapiyod na inilutan na kang sigalo. Ateso dinterima ng Islam. Ateso pamakuan na kaya na wali sugal po kaya. Nado ko pa na ng raw taalibil, paano ni kapakalibil ako sa natanda sa aya o pamakaibarat na pangalan na aya kay niya mo kano nang luto ako sa kano pipi adem. O puna kan sa kano ilo tiyata to na disungja 1, 2, 3 igano disusubili guman ako. Ngayon natin yung Facebook at ako kumanya na. Okay, naman o tanong tintikan. Dahil yung kagiyar ko kuwan, ka di Junaida, at yung matatanong kasi kuwan, rin, agung siya kikihedya, agung sa mga padiyo. Na, malo man ito may lo, tagi mo tabi mo ang tanong. Di ba? Inilutan na kan, agi mo tako, ang malo ang siya rutinistir, na aya ilay mo rin naging mo ito, sa pulubutad, ay iterima ko amal na 100% na palitan ng rumapot. Di ba? Palitan ng rumapot. Ino to, nalagi managing mo tayo starting tanong, karakatumul Quran na walang tutuhak ka. Buti yan yung sa Quran na to, na binibiming gulalat sa Quran. Diba? Sabi yan mo. Only salah. Sabi yan mo. O, yan nga na niya, nagutubis sa dahil. Naguminiro tanong man na, qara'atumul Qur'an wa lam tu'tu haqqahu ariftumullah wala ta'malu wa lam ta'malu bi na natuna binin na katawan tano ay tuwid tano sa Allah inoy tutuman yung sukabuya Allah may hindi kami tutumang gano'n di tano maka 5% ha? Di tano maka 5%
Lalu miniraw tanungan na adaitum adawat as-shaytan wa ramitum fiha. Adaitum adawat as-shaytan wa ata'atumuhu. Lalu ditero na riduitan sa syaitan ayat na bubsulu din na sugal mo syaitan. Ano ba tiyo? Lalu miniraw tanungan na adaitum dukhulan jannata walam. Ito lagi mo kakuan. Walam ta'amalu laha. Ini ditero na suligan ko surga na ilentas nga lubo na miyang itikta ka gano'n bagiwa ka surga. Bato, mga example ito. Higay nung magtero amay ito kami ka surga na tiyangkay nga kung mga katarangan sa pasigyan. Ito suligo. Di po nung stanwaya kung kami sugi-sugat na napasibi niya. Ha? Ang titikar ka no. Ha? Dito yung mga iba natin. Doon sa loob, sanay man doon na ayah ditaruh di seminar na para doba inutun na tarasan nyo mga boy inutan utun tiru para doba taruh sa ginawa tanong o ba tadi ko na surga natin naman eh doba Gugu, lamo-lamo nung pamaasay na yan na kita. Uwi na sa kaila mo mga gugu-guyan. Na upang makalam na wata na kaya mapaparatya sa luksin, hindi kong wata iro na nawata na gugu ang mapiya. Nalagi dito mamu. Upang makalam mo na tao, dito lagi dito di kasimina. Na upang makalam mo ni Tiano din, nasubra ka sa niya makalalaan. Niya makalalaan o lama. Ngayon, naging niya kalamitan o ramo. Hindi ka nagamiga pa mo siya, no? Lamo niyo ito, tiyan din, natin mo yun na sa ating manakita. Hindi na rin sabab, alhamdulillah. Susano na, di ko rin pagawid na akal. Di ko rin pagawid na akal ka. Asar ka di alin no Allah sa programa tano na benda yang budak ka kebilaga ko kano na kapapatay ayaw kabila ko duti manuto ame kay barat na tiyo guru gunak kapit na seminar ka na automatic sudah automatic na teli budak ko Bukan di ka dinyurang dito karon tiro apa kan girawa guru nias semua biar gadin kaya kali mak guru sa titugan ng mga pagpiparangan jadi dia ano to karon to nah iman to na ayaw mo kilaron tanong na antay niya buntong agu antay niya pabuntong atau lagi pun lagi digitiw antay dia gugur, abu antay dogur yan. Ana sama din na another manaya manok man yang masakit na. Kepakai saging kaya kakiniga nga saging kaya dia gugur, abu dia pagugur na kepakai magdola sika maapir bude ugur yan. Ada di kano ya ko siya. Okay, naprilay ako nila 100%. Ako pakai sitan ng mga pagbudo ko yan. Ano di ka kumanay ko siya? to. Nakurin ko to. Wala tala masa ni Gugu Fatima. Yan yun. Ano ka natin ginigakit ito kayo mga kadokor kayo doon mga miyan, gantay dokor yan. Ano tanong pa muna? Segundo Korean, segundo ano Korean? Segundo Korean. Basta kami ayun naman ni Giyo. Ano kami rumakapatid? Ang kami mapanagod naman. Oo, ayun. Ano yung mula lang? Abot ang mapapanaw ko. Kaya na arba'atun la sa'adata fihi. Yun tino Korean no? Na ayan na Korean na tingin na niya. Arba'atun min sa'adatil mar. Ang gano'n, unaan mo niya kaya do Korean. Kaya ito na, pag unatan na do Korean.
kanin pa kali kanin Ano yung ginagsuan ng Korea? Oy, maranong ko natin ibubu. Maranong tanong, doon araw. Okay, nak kami ni tato kritikal. Giugo kiat mo kawin sa dukur ka. Alladhi, number 1. Alladhi yabkhalu bis salati was salami ala nabi. Kaya ko na pag niya doon ko rin na sanja tawa miya naging sunabi na din sa lawati sunabi. Number 1 na to. So sama na yun na upang yun na ni pagileta na number 1 na dinong kurta no katip sila watan yung sunabi kira miya naging. Kira miya naging sunabi miro ka no sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang sila. Tayo. Baka meron di matatira. Ano, ini ko na rin ito. Ano ni kadang ako na ginagumiro ka sallallahu alaihi wasallam. O di na ko pa kayo pinagumiro ka alaihi salatu wassalam. Tikap nga na guru. Ino tudong Korean. Nakagya, may nagkasunabi na gumiro ka sallallahu alaihi wasallam. Lagi mo kaya ginawa sallallahu alaihi wasallam na miya ka sa pulo ka karila iwang. Allahu Akbar. Ibu kaya ginawa sallallahu alaihi wasallam. Ilo tapatiro ang nabi daukor ka na dinukor ka o guminor ka sallallahu alaihi wasallam na ima tugula kaya rilangan. Ada ba tiyo? Ati pa man na makatalo ako maaali sa Nabi. Sa Nabi tanong Muhammad ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kasapulukan karila iwallah. Niya kasi itiga na sa Nabi tanong Muhammad sallallahu. Niya katulukan niya kadukan karila iwallah. Nakanabo niya kay sana niya kasapulukan niya karila i. Tiga man na ato niya jalilian. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inabi niya na Nabi tahu Nabi tinggi man salla alayya wahida sallallahu alaihi asyara. Satawa salawatan aku niya na makasapulu karila iwallah. Lagi ngayon marano na po maginiligin. Napagigap sige yung Nabi na din na sallallahu alaihi wasallam. Namun dia akan pas. At yung makasapulo ka man nagisunabi na makasapulo ka makagiraw sallallahu alaihi wasallam naging mo kong tulikan na miya ka magatos ka karila iwang. Nagigan ayam usama no tuwa syahidin upama na igira na taray at nataalim o maniman nagisunabi gira ka Lagi ko tabi alis sa Quran. Ya ayyuhalladzina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Atau Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ito na ayat ito mga tao di. Ano ito matatang surah? Ano si Ustad? Oy. Ano si Ustad din? Ano ito matatang surah? Ya masibo ya nabi siya de su Ismail. Tiga-minggu daw makumasi ka alin. Pigi pa mo doon na masih di maligasan pa. Kami ang pasin marites. Nakalay tano. Ya ka dari dia watak yo ya kali ya wa. Nafsu sigo. Na ano to matatang surah? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Nah. Atau dia sudah ditaruh di kabupaten sa Provincial Capital.
Aya ko sa Provincial Capitol, agisa ka didigiran di ma'am kisa pakisya. Okay, mugin ko sa pakisya. Sil qawluhu ta'ala, as-su'alul awwal. Katalo-talog di man ipagisa ligo, di ka kundi sa salya makatabi na may haji. Oh, natalo-talog di man ang question namin. Nasaklit mo tiyo ang question, as-su'alul awwal. Sil qawluhu ta'ala. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله. Nakataon niyo niya kadar dalam miya pakapnay galitan wapo na mo siyang kaya question bakay siya. Na pagdating namin programa ang mga babae buwa pa ako disa. Na haji ba na haji. Na yaman na niya nakapakaya i-representa nung akanarauda. Na sirkan ng pulo. Na kamil. So hindi siya ka-Quran na yapun sa pulutima na question. Sa tema na question, pulo-pulo ka Jews. Sa tema na question, kung ika-pulo ka Jews. Sa tema na question, kung ika-pulo ka Jews. Tara, ready ka no? Di ka no ready? Ready sira. Saka mamipot sumunod yung pagkabuti sa Quran. Mabuti ako. Okay. Matakot mo buong mati ah. So sa ano to na aya kailangan tanong na sinawatan tanong sunag yo. Sallallahu alaihi wasallam. Ato dali kanayar ko sa lawat, kadi na mo niunan. Sa lawatan ka sunabi, repeat tanong ayaw. Ujun na mga pipin niya wasiyat. Sana talaga sila bisa makasapulo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nasa lawa talaga sa Nabi na umiram kay sapulo. Kaya sapulo ang ano pa ma? Na mapitak na nasa pulo. Na mapitak na nasa pulo. Na mapitak na nasa pulo. Kama sa di gamatay. Lagi tiba rin okay ka uman gawin na sa pulo. Na makatinig kayo sa alungan na mauri. Nakatawa na kay Kesu'a ka. So Jibril, na iya paramisiyan na peruran ng kanyan, na di kanyan pagkada po usiratan mustaqim. Na ganyan ron so Israfil, na iya paramisiyan na ka, na sujud siko kabubuan waras. Na diyot kan din at tigin inbayaw aulwakan sa taman sa diga na kan. Taman sa diga ka manag. Aso umat Muhammad sila watangan niya sila watangan niya sudah bisa makasapulo na di na nakampakin na dinudulog mo pa ito surga. Kaya kumikain ka na di salatu wasalam natigin nasan sa tao at sila watangan niya sudah bisa makasapulo na makatinig sa alungan na mauri na sadya makainom si iko paridig nabi sa satip mula din sa diyo na ligawaw. Na makatingin-tingin sa ano ka na mo rin, nasan dyan tao, abselotan niya doon nabi sa makasapol, uman gawin. Yung nabi na, pwede matatang na pag-inom ako ng natiguin. Masya Allah. Yan na lang yung salawat. Natigong manakal maut. Apramisa kan, asan dyan tao, abselawatan niya sa nabi. Na amay kaputay na ayak kapui kurun sa niyawa, na lagi dukat kaya kapui ko sa niyawa kong mga nabi. Nakira ka Allahumma salli wa sallim ala Muhammad ala Insyaallah. na ikadua man ado Korea. Itanong man kung ikadua do Korea no. Ataras sa mga kundian. Ikadua man ado Korea. Sama na yan, naging mo tapagane o kor na pwede ka nurun hindi. Sujo pa, sujo piura. Basta api din yung daya-daya maniru na ginawa niyo. Pwede ko sa station, pwede ko sa limang usyat, ya bangkit, agi mo takatir nabi, na ano ni kanino mo na laya mga naginawa magiro ka, sallallahu alaihi wasallam. Okay. Saya tanong ikadua. Ikadua daw Korean na alladhi la yujib al-muaddi. Ikadua ko na doon Korean na so tao amya naging subang na din yung sugugo.
Kena nawari udah. Dia lupa adik siapa? Nandong mamay. Basta pag magkakadiga sa magin. Tapi yang kata dan nung lagi dokur ka. Suwen. Dadan yang ditero na mga kapasyan na tero na kamang Jupiter yan. Ila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okay. Pero yang kapiran yan na tumatero sa Allahu Akbar. Yang kedua, lagi orang kamar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiga tu rantu ni berada satu. Mati kedil amitu musurga kasubut tinggal apa memulan. Oh, ada kira Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dua timbangan apa memulan. Dia kan dua bakal kira Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, semakin kamu musa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, pasti anda apa memulan kan? Tahu? Ay kala yan apa memulan. Nakadi so pamulan ko surga nakalid. Talo din iwayaw. Kalid. So bukaw na si tabar sa puro. Naayatan bar sa baba na so mga sapagyan. Din na po betul sa baba. Ngayon, nada di pagituan ka aya ini peluring ko surga ka na pira. Tiyo na pira. Tawa. Na makakalit lang ano pamumulan ko surga siwa puro so kuan yan. Bukaw niya. Tawa. Na aya matatampar sa baba na so mga sapagyan. Napagilay ka sa sapak. Natala, example. Nagiro sa sapak ko. Ino to matatay ito sa sapak. Nalipag na sa uma. Nakanabas sa ating mga sapak. Nabas sa ating mga kunganian. Ano digat-digat subuan, tambis, darangita, durian, madang. Sa ating mga sapak na any kinds of fruits. Pada yung didik-didik. Yang maka kau untuk diwa mga bayi ko surga iyo, Allahumma amin. Napagilay niya sa sapak, adi pa ka na sa uma. Awan, walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Agi mo kabuan, kaya karigit niya ka binabinani. Nado ni kapir-kira mo sa, ayaw mo pala ma tashtahi. Karena kalau berkagumi ni rawasong kasi gaji mo kaya matas tahi. Ibu kaya ayam mana ni nak kaya pikir ako. Nado ni ka pikir ako na dia mo tuwa gumigiro si akuan. Sapa. Nado ni ka pikir ako sabi mo na ilang kami agdo maka miating raso kayo. Somyo mo ba? Oh. Nakakasumar ka dia mo tuwa ayam mana niyan na sa ating mga sapak, na pumimili ka kami ito ka ba? Lagi buwan. Ano tayo po kong buwan. Ha? Na ani ka kuha mo, na so kapupunan niya na milita, na mipugulutan na kung niya sirungsugin mo. Na ano ni ka kuha mo, ang magdam o pangumulan, kaya tama na ka, na di ka unti umperuman, na yaman na siya pangumulan, na miyating na kung niya sirungsugin asal dia. Nah semua orang kasih papa lo, kali bilang lantar. Apa yang di rumah pe ikut orang papa lo. Nah ada dia mana dia, kapag anta pergo papa lo, nanti ila uri penuh Allah, bu iya buti pakana pamungulan ino galing galing keruni. Atau nak maluluto ka, nanti ila saja kepikir kakabaya ka luto. Kabaya kan na ini yo, nasawain ka sububu ng mamay iyaw. Allahu Akbar. O kabaya lapit. O. Pada dalam surga. Why? Walakum fiha ma tashtahi
لكم فيها ما تدعون. Yan ito sa Quran. Na, tigo papano ka, tigo tawa, pakatabang mo muna, nasawa na ka so papano. Sa bubunian na iyaw na may ilang na may iyaw. Na, giputin na ko, na madaw na bubunian. O nanti ka daw na bubunian, dahil niya na nga sa bubunian na pagitugman. Alawak ba? Lagi doon pang mula. O nanti ni mau sugun na, tigo papano ka to, na miyang sugong. Natingin na uway, na berkompen ka, hindi pa nasa mga bubulan, tingin na di. Natingin na, tanong yan kung mabubang mga kailangan nung. Yun na niya. Nakatuloy ka pangalaw papano ko rin, lalo yung labi na may lagi ka lang unta. Ala. Nakapangalaw papano ko rin. Ino kabayaran na tunin mo wala pa rin yung mga surga. Eh man na dito no di seminaran na pala ka surga. Allah. Ito na, magpumasan yung bisa pera, kaya di tandigan tibo-tibo. Allah. Wala na kumindi mo na pera, kaya tanto siya di kente na surga. La ilaha illallah. Wa anharun fiha anharun min laban. Wa fiha anharun min asal. Wa fiha anharun min ma'in ghayra asin. Wa fiha anharun min khamrin lam yataghayyar ta'mu. Yan ang Quran. Na mabakat mga surga ka. Mana yan na ayat manakagantay na swimming pool. Swimming pool na lang tayo bibigyan. Na swimming pool, amya ka puti-puti ka ng gatas. Swimming pool, amya ka rin ka binabinaling ka original na gula tulog. Swimming pool, amya ka lingalingaw. Swimming pool, ayam na nila bulong, nagito man ang kamar na bulong ito. O man nakainom man, inom ba ina, pagkabugod sa bubay. O nalawa siya gutom. Nada abang mga dili po kung mga kwarto maro sa giyong butamang gatos ka anda na, alam mo na wala nga na palin magatos sa andala. Owan. Na sa mga midedari nasisilang mga babayan na sika agi sakay karon mong niya kasurga na sika ko ika magatos ka andala ayaw mo ketingan ko walay. Ilayo man lagi niya magatos ka nila. Kanya ka di panutulong ka para anyo pito na ligid sa na surga. Lagi magatos ka nila. 1, 2, 3, 4, 1999. Na 99 na steady. Na ikamagatos ka alina na ron ganong kakad na mga budi. O lagi mo tayo ikamagatos ka alina na keting roto at tigunabi saan sa kabay ang atingra niya na tingra niya roto at puro-puro yan. Ay matatagun na si Lolay na. Tagi ni ba kapala-pala ka na rumakautugan? Apa na preparasyon na daw ka na model gusto rin na di ka munti na makananarakan na siguro sa marandaw. Pero ano yung mag-apply, ya Allah, yung kami niya kasurga, kapunan sang ka na narin ito. Ya Allah, bumira ka di mapamangan niya makasurga sa surga. Tigo lagi gagaya di siya din na sandi. Allah. Na. Wata na rin pa din yung siya ko surga. Ya ka na naman ang siya ko surga. Ang nakita ba kan talo ka bulium na pala yung surga o sa'yo mo. Dali ka ka naman pupusay sa surga, kanino ka na. O ay, hindi ka man na imposible. Matan na yan, kapag kayo na naman o siya, upang makapanutulang ko ka ng surga, nagkapakalimiro ka ng imposible. O ay. Yan yung talo ka bulium na pala yung surga o sa'yo mo. Dali pa sino to? Ha? O. Kaya pinakaminos, nasa mga buhay, na umanis sa oras na maalidyo ka tayo. Umanis sa oras na maalidyo ka tayo. O, barat yan, alas city, namiya ka tayo gato. Nani ka pag-alas 8 niya, nani adi na paras ka. Nani ka pag-alas 9 niya, nani adi na kuma. Naduyo sa nila, kelim na mong dalawa. O, ino, mapiya, pag-inig ko ka pala ka ng makasurga. Na, ako na ikatalo ng Korea. Ikatalo. Uy, ikatalo to. Ikatalo. Ikatalo at tiguna biya daw Korean na
man ista'ana bihi insanun o insanin bi khairin fala yu'inu. Ayaw ko na ikapa sa mga tao adin nung tungian, Korean, ikatalo. Nasutaw, aan na miya kapanikon, apagyugupo. Na miya katalikod, sumyanikon, na doon yan nugupin, na do Korean at igunabi sa mga walisa. Ayakala iarga ang kotam yan ni karaka abisita, na ani ka pa kasundi mo kuwalayga. Nagafarallahu alla dhalikal bayti walau kanat dunubagum aksaru min zabadil bahri wa warakil asjar. Adi ka pakasund ka bisita nga. Napakasund ka kuwalay, na may gambaling. Nasaan jakaw kuwalay na palin rinilaan wallah. Kalay ang bisita. Naya pa mga pag-hospital na wataakan na. Di ka waitaro ka, ay pure na doon pa nagisugay ni sa kuwan. Ha? Dati ka, ay kita kasaya, kapag kaya kuwan, alhamdulillah, hindi ka kapiya ginawa niya. Nagyo ko, takya pa kapiya ginawa niya, na ayakatiro Allah sa hadisul Qudus. Dati niya na, wallahi fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi. So at tigu Allah so tabangakan, na diri sulim ko ori panakan. Asar! Kapkailakan abtebangan niya surbiyo. Iro kan minsan anong nga pag umawalay na Assalamualaikum. Naging mata na 2,000. Tumindigib na gano'n. Ano ka na? Yung api ang Margus na ukilig. Yung ba missing Margus? Kenapa kami si pemiring siya Margus? Ano tingin naman yan? Yan ka lalaki, hindi ko naliga po yung well. Gusto kami si ini, si Sir Kang. Okay. Kaya tingin mo 2 taon, nagkakarat sa ginawa niya. Awan. So kaya man hindi ka nagkakarat sa ginawa niya, na yan katero, nabi na at naman ay katero, inggoyong niya na riban yan. Ang ginawa, Allahumma timumsikan talafa. Ya Allah, nagyan kayo riban ka. Naan namiyan ko, na makakikinanglan, namiyanin, namiyarat sa ginawa niyan. Na paglinggor kasi kung malaikat alang walang tawag yan na anteurang ka. Ang nito malaikat. Ay dapat yun. Kung pa kayo na, ano makapanigar ka na, dahil yan makos, hindi pa kapiya ginoon yan, ugid na, ang nasilstok ka, at na mapiakatiro ka, apiyan yan yung na dumarata, dumarata ginoon yan. Kung pa kaya, adugo po, matan berbuka pegaminan kan begagi sama rata wana pegmangur ka oai daan na kapiro na berongling berbupasin kepi lagi to na dibutuh kepi nanay no berbuka kuan udah kasih di angkap perungan na bakara kasih di maka auto kaya nga doon namanya di gagi mo to abisita na nama pipia binonya adi sagi mo tapi yang mulia tanagapan. Dan yang bakwasa kuannya na ayat namanya risibir kan na Allah subhanallah. Nah wa amma sa'ila fala tanghar. Basta tigu Allah na makapanigar ka no. Ano kailangan niya kung yung pakabili nga di mapipia ginawa niya. Kau nak berikan kami gila? Ada. Semua nggak percaya gitu? Ada. Nanti masih nak kami kita kaya kumpulan dengan agak lebih kira. Dia nak pernah beli maru. Kaki yang kita di Indonesia pagagawa, na puno to sakya boya era lagi di pagagawa. Api yang pernah bagai kalsotau. Api yang pernah bagai kalsotau. Nabingga din wala kibingga ngayon. Nasala kau na ito man sakya akalan niya ka. Nasala kau na ito man sakya pakapiya ginawa niya. Ay dapat yun. Nah, misigitan mo. Benar yung kito siya Anto no to sumiyad dagdag lang yatay ron sa iligin. So sindunga. Abaro. O kamiya kapang usiyata kuro ka na seminariran. Seminar mga barangay opisyaliran na tiyan mo na kuira. Nasumi mo sa kabaro. Namarani kong ba na kabaro na bumuotan? Oh, di ba? Nami ako ako sa kabaro na yuto, bisimina na kansiran, anak question na ang utan. Kasi
Kaya ka tigin man na yung gaya niyo. Tigin away. Katiyabin man na tigin wata man na. Kader mo igin na riyaw tiyan so raon niyo. Oh. Makulong man niyo, di ba? Nariyaw tiyan mo so raon niyo. Ah? Naan na tigil man na iya. Pag wata anak siya, aawidin niya sa wata yan. Hindi tabi niya niyo gana. Hanya tigil mo. Kaya din sa bugun, nag-iba niya sa wata yan. Oh. Kaya niya pikir ya, na madidik na lumasigo na Ginoo. Kaya din sa bugun. Aba nasa pakakuan. Oh. Kaya tigil na hindi niya lagi mo wata yan. Apa nalis na mitlaw ulugang kasi kadang makadalam. Tingin na di ka pwede buya. Oh. Nagigiraw niya doon eh. Nagduga kasi niya doon. Niyo. Nakagiyap. Gaksa nga madyo gamirang pa'y 3 oras, 4 oras, 5 oras. Tumigisuan na. Oh. Nananalis namin na tigil. Nadumado po kami ko at po mga wadeni. Lagi tigil mo ko na kiyaptan niya sa na kaya nga kanya nabiwa pa nga kanina bigo niya. Pero tigil na wata ko na prila iya ko nga. Kapit niya. Nakagya ko kagirwa ko niya kay ga. Tigil na chicken na ko niubod na pagiga na, di mo ganun pagiga na chicken na ko niubod. Na niya kay ga ko giran. Miya kay ga ko agi pagiga ko na miya titin na di kami mga istorya. Tigil na kataon na kaaliman to na isa ko pagya pakadang ikse. Rina di. Natigil na ad na sa timan siya awanay. Agi tigil na miya nujuwa din niya na turu yaran. Sana tigil niya din niya. Miya ko mo natigil na lokos. Ayan yan kaya pakalibutan natigil na assalamualaikum na igiw. Oh. Benda igiw. Ay tingin na ismo guna mo to boy. Natingin na anda igabi na kanabar ka para. Tingin mo to lokos. Apete ako nagawa. Tingin mo to malikod na yung Peter o lokos. Nanayawan yung sumada aika ibang pera no. Kaya tigil na ina yung burong alim na kanabuto man siya. Ha? Nabuto man siya. Buwan sa subong ng Allah Ta'ala. Nasulat tigil yung yaman din nga kaya din mutaloks. Nagupanguran. Buwati yan, bato na, beri at tigil yung yaman. Yun titigilan na. Wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kala kanyo so tiyo ba akan na iya bugas-sugad na so kaya po na no mga kaparagratis na no. Sana biya kaparagratis sila. Melay niyo aguan. Sujud dia doi genarian tarsira jadi di dekat saja. Taman sawata. Wah. Ada ba tiyo? Di ba kaparagratis? Nah, isi kita na. Atau na ikapat. Ayat ikapat ang mga tawa doon tungyan. Do Koreano na alladhi yu'jizu ayyada'u li nafsihi wa lil mu'minina dubura salatihi. Tunay maranok na eh. Ay igira adi isem bayang na dunian magaga ubanian pangniya aya Allah naridaya. Aya pada pito niya na dubura salatihi. Sigo umang isambayang yan. Anak tu dia sudah Peter umang ulang asokan 2 Korea na sampai na bida. Niya ka kuna, niya ka suga tau. Di ka pa kayo uratan 2 si Korea na sambayang ka bida. Nato na niya sa oto ha. Aya Peter o kita binadu buras salati. Siga pendua ko sambayang. Nato na niya sa ito to kuha. Naisa, niya ka suga ta. Ha? Saya ko macam ni, dah kita ni 2 kilo tari dah tahu Allah. Di, saya ko mga pasan ito pa mga panas di kita, nagito pumuta ya Allah, rila iya, rila ina si ina, rila ina siyama. Nato ni sa Peter rumah udah bida ko. Ada nga doon pagropin? Ha?
Apa saja mbak yang lapor mang nih kami memang. Boleh betul. Kami pikiran Nabi jadi kami lupa lupa. Lagi lupa mah lagi Jibril alaihi salatu wasallam dipanggil no Nabi. Oh, dipanggil no Rasulullah sallallahu alaihi dipanggil no Jibril so Nabi. Tiga, kalau sudah ngarang Nabi Muhammad Islam tiga Nabi al-Islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, iqamus salat, ita'uz zakat, shaum Ramadan, hajjul bait liman istata'a ilaihi sabila. Atau ini disebut Jibril sadaqta. Benarkah? Lagi mampu kabeh sa Quran. Inu terpenggiro so kada kelana ingida sadaqallahul azim. Tapi kapangin benar kagi utabnya tiya kada benar itu. Oke, na ano man kapag sadaqal abigo cuma mga ulama, adi di rumput bede gabidira. Anda kan rumah pun. Asal Jibril na penggiro ko nabi sadaqta. Sadaqta. Oh ay. Apa kita kono Jibril benar sunabi. Ay kita kaya di manutul na sunabi. Na ay kita kaya manutul na sa Quran. Kapag gumiro ta sadaqallahu nabi. Ori. Oke, na aya tabi sa mga otak na yaw, mga otak kan sedang. Emang tu nabi ni bego kabetian nabi na sadaqallahu nabi. Emang nanya ada ngapangin benar overview dan utabi dia kan. Ya pasti nak naman. Oh. Kita mana kayak irong sadaqallahul azim benar-benar itu Allah. Papan lagi mo tahu ni kaya berarti kan. Nakiya kita kawan nakakuha nga ya Allah kaya berarti kan nabi na sangka na puso. Oh, anak tibo mga ulama dito to pwede nga video. Kada man ubay ta mapipigil na pwede ko Quran. Tapi kapangin benar ta ginota pura mo ta beauty ta. Oh. Oh. Yan ay mga taga-Misir, mga taga-Egypt. Lagi dia nak tahu apa itu kuitan lagi dia lupa malu ni rotan wah. Ini dia macam Quran. Upama anak gue nu lagi tipu itu. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Atau lekter no imam. Amin. Ini betul subat dah ada bomba. Itu Kristen na bagay siya. Ino ni subat so amin na ada bomba. At titingin na kagiso mga malaikat na miyamin. Na naging mamuji berilang at Rasulullah gumiro so Rabbihim wa ulaika humul muflihun. Api dia mapakatan mo gabi di mo ni sumbat lagi lo kasadaqallahu nabi. Benar semua. Pagi benar agak kosong audio ko tabi ito kada pilo to. Oh. Api di mo ni sumbat asar ka matiru ka benar semua. Ada bati mga otak ko dahil. Kaya buto din marataw. Oh, explanation buto. Oh. Nah. So, naman, ulit niya sa Quran, napigirawa, Bismillahirrahmanirrahim. So, naibot yan niya, nasisalo ko pa mo. لقد صدق الله رسوله ada sa Quran. Tuh nak bani sukat. Kori ko tu, makata ko na. Berarti ini mas sudah sadaq Allah na bani sukat tu bismillah. Ino ko tu bismillah. Oh. Sabar sa respecto ko Quran. Oto respecto. Bismillahirrahmanirrahim. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. Ini kata bismillah. Ano ta surah mga kata ko na? Sa surah to? Surah Muhammad itu? Oh, surah Muhammad yang kita lakukan sadaq Allah. Na ino mo tibo sa bismillah na bunyi subat. Tiga dia respect to. Oh, nah lagi mau betul, yang apa sahaja kayak itu tipu sadaq Allahu lagi. Lagi yang benar waktu untuk uang. Kenapa? Yang explain itu dia? Oh, nah oke, kuat dan normal itu. Inilah pembayang anak nian na. Ayah kuda dukur yang atau lagi betul ni sembayang ada nian pang niat wallah aridaan wallah. Irota
Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina. Ya Allah, ridaika minka nawrida inka sina gusyama wa li jami'il mu'minina wal mu'minat nabusudang wa numiya marati mga datu mga bai. Ino to petirwa nabi ado gurga nakagibugiraw ka. Ya Allah, narilain ka sumya marati ama mga mama na rumya rati mga babay nasa dizakada kala mu'min sa dunia ama maagubabay na aya imbugir ka wala abelas na sa zakada kana present ang mu'min sa dunia kaya kayo bugay. Oh, kaya kita gininuwi na kong Aya iterima wallahu ta'ala ko pangni nema na niyan na isa, dua, talo, pat akala si iterima sa pangni. Pangni iterima sa pangni nambali ako sa Arab. Kaya ipang iterima sa pangni na sanaan lillah. Dia mo tawagin ka din na alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad. Ginani ka doon terima sa pangni. Dito pa agiro alhamdulillahi. Oh, naikato na terima sa pangni. So pangni nga naman mapadusiin na ako siya maka. Oh. So sabab san nagyanan iniani sa kitab adu subuan ka upkabas kaudi na mas mo pangni ka na bersama na. Unay ka din ito pati ha, basta pinuro ba? Oh. Apa ni ka? Ya Allah, mapi apa cuma ranau, kasan dia berpikir ka? Ya Allah, rila ika kungka, rila ika sina usiyama, rila ika akaroma kuwaya, rila ika mga wata akanaya. Okay, kaya pa sabi nuto. Rila ika sumya makate, namaya pasan, nagilo ka pa na, Ya Allah, pakati ang kasusakitakan, pakada nga sakiti ina, pakada nga sakiti ama, pakada nga sakita ka rumah kuwaya, pakada nga sakita mga wata kanaya. So kesakit ko mga mukmin ya maratiya na pakada nga ya Allah. Ikatalo, ya Allah, rizki iya kong ka, rizki ka si ina ako siyama, ya Allah, rizki ka ka rumah kuwaya, ya Allah, panginigur ka din yung mga wata ka na pa rin makuha mapiya. Mas kong sumaranaw, di ba? Oh, ngayon na lang na basana palapalip si Butano. Allah, usara nga diyan mo tayo, waktila po ang sinatiku. Usara mo ito. Inumiya kada-kada so language. Inumiya kada-kada so basa tanong, kakagis wala inimbalo na makadagan so basa na. Ngayon na para mausara ka kumain siya kapag ito. Yan yung mga binatang sa satingan na basa yun. Only binatang na language ba? Sa satingan. Medyo karabo ka, anak yan nagkakarabo biya di ba, yan ang anak yan nagkakarabo biya di ba, nakarabo sa dunia, nalang dia ta sa nga. Nakuri ko di. Anak yan nagyo kami ka, niyalin ako kami yan. Namun ba, tama sama to na, kaya tira nilago. Pigo na naruwala, namun di na mo nabi. Na, kailangan na usara nga subasa ka, basta na pamangin nakakuha na, basta na marano, para tayo kung hindi nyo suba ka. Inong tapman, o expert ka sa basa Arab. Amas to mo, adua ka na basa Arab. Sa kano na marano, di kami yung miyalaya madigaan sa basa Arab. Oh, miyalaya mga meron. Okay, ada kitabagan. So, kung hindi mo siya kitabag, naihirap mati anak na, mas kamo na anak mati ang sa marano. Mas maging nakapil sa buta mo. Napati anak na, so marano niya. Okay, miya kaisa na so Dr. Jamsi, na miya kaisa na lumiyan ako, na siya din niya na sa katoma, manabi, sabi mo ito Arabo. Okay, dahil ka nung kamuti ako, nabi sa marano, kaya ko nung kapsi buta. Na di ka ninyo siguro.
Suwe daw ngay bebuntag-tag na bahasa Arab kayo ni na may kapupustiso ka na may kabudi-budi ako postiso kayo. Kami ang buhay ka. Na, si itanong mo kung ano Korean. Oh. Ang nagyagi ano Korean, na pala-paleta no siya maapag. Api dia kami ano eh, ugin na aling tanong bindo. Oh. Ano yung tanong ya, dia piya ka mula ako na ya, piya ka, ang tanong ka to kawi. Ayang atero Nabi sallallahu alaihi wasallam natigyan na arba'atun min sa'adatil mar. Patatigyan na kapadisa iya pagkukuro manusia. Paganero. Kami kanun pa mga isiu. Paganay ko na niya kukura mga tao na ayaku na maskanuhu salihan. Paganay tigil na niya gunto mga manusia na sanja makambelay sa mana. Nasunod namin ni Sir O. Ay atin na pagay niya kukura manusia na salin sa makambelay sa mana. Na. Question, okay siya. Di ba na ako nahali sunabi na ada mga usene, oh, natulog si Seno to. Aayaku na maskanuhu salihan. Ayaku na biyagun to mapagari tao na makambalay sa mapiawalay, matawalay. Ito na mapipikir o nabi. Ha? Kaya para madagal na pagpakasuldo na bisita. Para madagal na pagpakasuldo na bisita. Ino to? Nasa atin man na bisita, hindi mo tayo lalo yung kanya. Sa atin man na bisita nga na rinilangan wallahu ta'ala isa kawan na madua bisita, na matulawan eh. Dibulin sa mga bisita nga na, tirwa bisa niyo isa kawan na pada niyo sip-sip. Na ikanwa, ating mga ulama, apak anta panuna bisa niya mo to, ayaw mga niyan na mauna daw walay, nakagya upang makakapagagama, nagpapayatago na ka sa seminar. Nagpa kayo meeting na noon. Nagpa kayo mawata na sa masjid na sa mga buya, mawata din sa masjid, nagpa kayo rohan ng tirawi. Di ba? Yan ay magdadetara yan. Di ba kayo magdadetara yan? Di ba? Yan ko na doon. Kubuya sa mala. Detar sa ano? Yan ay nisuwan yan. Yan ay kita ka. Yan ay ito manuwan yan. Ano man ay kapag yan ka zaman na, dua rason. Bagay rason. Napira nilo pa amiya kuwan. Yan yung makadato family. Hindi mo tayo street na malalabirun dyan bubo. Okay. Lagi so, lupa miro na inidunit kami sa masjid abu madrasa. Okay. Agu giyo mo talaman lang. Agi mo tapanta na napalim ito inidunit. Mas to na muna kaya kadunit kami. Adi sa kami mga balay. Okay. Iguwa mga kami kakagi aya suama ka na miyakan labi patapulurang niya sa imam. Dahil kami yan. Sa kanya may ligger sa desan. Okay. Sa kanya hindi po siya bangon. Naman na nagiro siya po na maranto na yung ligger sa desan na suama ka. Okay. Eno yung ako si sa dunia na madasa pwede ka tarak na libre ka. Di na braso kayo. Aero ligger sa desan. Na ayaw man na yan. Na hindi dunia tiyan to. Tingin na ama paano kami ang mga bawata niyo. Tingin na apesi sa pundot na important na makatinig sa masjid ang madrasa. Buto lang ko ito lang ako madrasa. Di ba? Oy. Nasabag sa may tagya pa katugid kami. Oy. Hindi naman lagi mo to ang mga walay ro ng utuwagon, mga pakiwatan ni maminda na diyo. Oy. Ang mga pagiwata namin sa tingin-bisan, buwalay rin, nag-ibugi mo to, si Bidyo niyo yung amadidiwa, nga paliwan, no? Nag-idugir kira, no? Oo, so, baboy maminta na, diyo na ilulubog na ang jagit-jagit dito, ha? Oo. Nagitay mga ibarat yan. So, gina ni sabab, abot na nagmulay sa mala, iba ito sa lupata. Okay. O pa makapumulay ako sa mauta, namiyakan na, lalo pa, may sabubong. Adi pagilawan di ka na bisita mapia. Berarti na ikaw ka, Bebo, kumusta ka dulu, Bebo, mapipia ka. Oy, mapipia ginawa niyo saya.
Gitu kapla ko kasabaran. O ba ay bisita nga natarmo. Udah kanu kari lain, juga kanu pernah makapuli kita. Diga pagad lagi. Kabaya ka, ada mga pamisitar ka di mama kita. Ito na, kabaya yun. Kabaya, ada mga pamisitar ka ng siruyan. Nato na, sigurado kabaya yun. Nasurat ka sa tarpaulin, dikit niyo, bawal magmaritis na to. Manira maguti ang ati, hila na ibuta, baka maritis, kamatang wala tala. Isusurat din ang diyan. Nasobrang japsit na kanong jotaw, tigay na doon. Gari, panang gilala, kaya naman. Kaya naman. Warning. Di ba, sa mga walita no, nabawalon siya kasigupan, di ba? Di ba no, nabawalon siya kasigupan? Ha? Bawalon ka mga walita no siya kasigupan? Nasa kasigupan na asasawa lang, anak pagirawa mo ba? Anak pagirawa makaro, anak pagirawa haram, di sigurado. Ha? Nato na suwan ng mga walita no, bawalon siya kasigupan, nakanabumbuhol sa kapamaganda. Agad sigurado na haram. Nabubuwan sa kasuruya. Nabubuwan sa kuwan. Manutan mo mga pamikiran, naman. Rason yun sa iligan. Kura ko. Ano tanong ko, diya si tanong sa Jollibee, adi, haram. Nasi tanong ko sa inasan, haram. Si tanong ko din sa McDo, haram. Yan ay ka-istrikto maranaw sa bumakakan sa haram. Na pwede mo pag-istrikto sa ginawa niya na bumakatiro sa haram. Apigin na. Ito na, ito iwadata niya. Tigil na kagidi kami man pag-usa sa Ajinomoto, haram. Kaya na ngayon tadi pag-Ajinomoto kami soro-soro yan. May tori-tori ro, nga di ko na Ajinomoto. Ito na, pira niya na dito rin, di. May sektanong man. Makawidya mo na kami. Ikatanong ko na mga tao, amiyago ko na ay ako na markabugo salihan. Ay ako na ikatalo mga ikadua mga tao, amiyago ko na sadi sa tawa bulan wala sa serbisa mapia. O serbisa mapia? Oy, kapakita na ngayon na ito, nadago daw. Matara. Kapag man nasa wala ko din na para makakuha sa servisya na bersatang tanila, lagi dito sa kuha na, tambagan na. Ibu tayo na sudah tantaran, namanya ka pia-pia, injuy. Mapakapurpen siya mo din. Matang na pong gising. Mata nung dinda ka na puga siya. Tapangin naman, napamasayro ka nung siya, namulundo ito, betul-betul, nakuda. Mata nung ba na pagi na sa pidigaw. Hindi niya naman liyak-liyak. Kada, kada music yan. Kaya pia-pia pa nga, di din lutugin ang gasolina. Di kayo mapiyot. Na, ayaw ko na markabugo salihan, na ayaw ko na ikadua mga tao amiyagugo na bugan wala na service ngayon, na ayaw mapipikir o nabi, na miya kagaon nakapisampay ka ito semua na. Ha? Di ba? Korek eh? Ibarat yan, na napag-hospital na miya kagaon, di pwede na na. Di pwede na miya, bisita na. Amiya takaw. Assalamualaikum. Namiya ka video ka kapin yung margus na do. Nasama pinto na sa sinurlay na nataragyan na mamantin na may guguruan. Mano ba sila dyan na full na ito na ini? Tumba mo. Nasama yung sinurlay na ka. So, bisita niya niya paganda. Ngayon no, nakagyan na markadyo. Na, ikadua pangantapan mo nabi, na uwan na matakatakaw ko siringan ka, apag-hospital na nakatarak na. Asar ka niya'y pligito. Diba? Asar ka niya'y pligito. Ang malapit sana ka makatitira ka, o bako lagi pagdo.
Apabila yang pagilinya nak talong ibatan lagi. Allahu Akbar. Subhanallah. Tugay na disabab aayos ka. Api ada servis ka. Asal ka ayah pinaka-importante. Ayah pinaka-importante na so ida akan kanap kesulupka. Api man ibagado. Mismo pamilya nga na di ibagado. At hindi ibagado sa kataka, ibagado sa pamilya nga na yung patbagado hindi kami dyan. Hindi ka makatalo. Kenapa kung kami ang pagkaloya, kali niya kadang-kadang matraktan sa iyo. Yan ang matraktan sa iyo. Ako Ay naman kaya pangakuan. Kaya murta kayo ka. Ay niya mangig mo na murta ka, bupi ang apinan. Mata ko ano,